.79 seconds. Tignan natin yung Kalawang Pares from the National College of Business Arts. Nakakuha yung salitang suklay in 24.92 seconds. Charles and Christopher Torrio. NCBA, fight, fight, fight! Okay. Hoy. Okay. Christopher. Teka tanong. Yan yan. Partner. Anjo. 20,000. Number 5. Oh, madali lang yan, ha? Okay. Ready? Number 5. Go. Tao. De. Bagay. Oh. Loob. De. Sala. De. Labas. Oh. School. De. Transpo. De. Garahe. De. Parte. Oh. Bubong. Oh. Pwede. Bubong kisame pader. Bintana. Oh. Mabilis ang pangyayari. 9.59 seconds. Okay. Wow. Magaling na yun, ha? Okay. Ito ngayon, Huli Pares from the Technological University of the Philippines. Nasagot yung word na DVD player sa loob ng 10.54 seconds. Jora Mentilla and Elaine Bardelosa. Let's go. TUP. Let's fight. TUP. Let's cheer. TUP. Go TUP. Fight. Ito ang magtatanong. Elaine. Elaine. Partner. Molly. Okay, system. 15,000. Bunot. Bunot muna, darling. Ano bunot ay number 4. Uy, may pag-asa. Okay. Dali lang yan, ha? Okay. 9 Ready? seconds. Okay. Go. Tao, bagay, hayop, Oh. zoo, Oh. maliit, Hindi. naglalakad ng sa Hindi. puno, Hindi. malaki ang, Hindi. naglalakad, nagpagapang, ahas, cobra, anaconda, iguana, alligator, Hindi. crocodile, Oh, pwede. iguana, Hindi. alligator, Oh. Ay! Alligator. Pero... Ilan ang time? 12.12. Oh. Sayang. Ala, balik dito yung si Charles. Charles and Christopher mula sa National College of Business and Arts. Same pwesto. Eh, pwesto kayo. Jackpota na tayo. Meron kayong 10 salita. Tiglilima kayo. Kapag nakatatlo kayong tama, 50,000 pesos. Ang category for today ay bagay. Charles, ikaw mauna. You have 3 minutes for the jackpot. Ready? Go. Ginagamit. Oh. Accessory. Di. Gadget. Di. Bag. Oh. Wallet. Di. Wallet. Perfume. Di. Medicine. Di. Makeup kit. Lipstick. Lip balm. Ginagamit. Di. Sinusuot. Di. Ba sa loob. Di. Labas. School. Panulat. Sinusulatan. Gawa sa kahoy. Di. Dikit. Di. Scissor. Gunting. Folder. Di. Folder. Mahirap. Hindi. Folder, envelope, sobre. Hindi. Ruler, meter stick. Hindi. Sa school. Oo. Ruler, meter stick, crayon. Hindi. Pas. Ginagamit. Oo, hindi. Sinusuot. Hindi. Loob. Hindi. Labas. Oo. Transpo. Hindi. Oo. Transpo. Land. Oo. 4. Oo. 4. Bus. Hindi. Jeep. Oo. Jeepney bus. Hindi. Kotse. Oh. Car. Hindi. Van, taxi, owner. Hindi. Kalesa. Oh. Right. Ginagamit. Hindi. Ginagamit. Hindi. Sinusuot. Lalaki. Mainit. Hindi. Sombrero. Hindi. Sando. Hindi. Short. Pwede. Short, pantalon, pajama, sagitan. 50,000. Ang total na napanalan nila ay 70,000 pesos. Okay. At may 3,000 gift certificate pa mula sa Holiday Cheese Dog Footlong. Tatanggap din kayo ng gift packs mula sa Milk Magic Melon Milk Powder, Enyo de Pravia at Argentina Meatloaf. At bukas, maghaharap naman sa semifinals ang University of the East
Central College of the Philippines, and Bulacan State University. Susunod na bayanihan may kasama swerte sa One for All for One Pioneer of the People sa pagbabalik ng... ng parami. Ang bayanihan, palaki na ng palaki. Sa buwan ng Mayo, sa Barangay Bayanihan ang Barangay 89 Zone 8 Caloocan City, Barangay 797 Zone 86 San Andres, Manila, Barangay Daniel Fajardo, Las Piñas City, Barangay Dampol, First Radical, Bulacan, Barangay San Roque, Angono, Rizal, Barangay Alang-Alang, Mandaue City, Cebu, Barangay Bagong Lipunan ng Krame, Quezon City, Barangay 353 Zone 36 Santa Cruz, Manila, Barangay Mayamot, Antipolo City, Rizal, Barangay Damayan, Lagi, Quezon City, Barangay Hulong Duhat, Malabon City, Barangay Plaza Aldea, Tanay, Rizal, Barangay Balibago, Santa Rosa City, Laguna, Barangay Pulang Lupa 2, Las Piñas City, Barangay 18 Zone 2, Pasay City, Barangay Engineers Hill, Baguio City, Barangay San Isidro, Agoo, La Union, Barangay 560 Zone 55, Sampaloc, Manila, Barangay West Rambo, Makati City, Barangay San Juan, Taytay, Rizal, at Barangay Poblacion 6, Ukli, Mendez, Cavite. Malapit na nating malaman ang pasok sa Barangay Bayanihan sa buwan ng... Dito lang sa One for All for One.